Bukas mo. Ayan, hi guys. Ulit. Part 2 guys, part 2. Part 2 pala, part 2. Part 2. Part 2. Diba? Game. Ito na. Kasi tawang-tawa kami nun eh. Game. Sino nagsulat nito? Ako. You won't believe your eyes. So, ito yung part 2 game. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 6. Yun na. Hiimo na siya, guys. You won't believe your eyes. Nice. Sorry guys, na-zoom. Wait natin. You won't believe your eyes. Yeah, guys. I-memorize namin. Ito pala oh. Meron ka na palang 3 times 3 oh. You won't believe your eyes. Dito na ikaw. Saan si ate? Game. 3 times 1. Game. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 4 equals 3 times 3. Ay, nilaktawan. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 4. Ay. Akala ko 3 times 3 game ulit. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 12. 3 times 5 equals 15. 3 times 6 equals 18. 3 times 7 equals 21. 3 times 2 3 times 8 equals 20. 24. 3 times 9 equals 20. 3 times 10 equals 30. Game, isa pa. 2 times naman. Ayoko nga, tignan na mo. Bawal mo. 3 na muna, hindi ko kasi na ano, diba? Sige, bawal tignan. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals... Saan mo patakay mo na 12. 3 times 1. Ulit, kasi tumatawa ka eh. Hindi mo sinabi ulit. Game. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 12. 3 times 5 equals 18. 15. 15. Ulit na. 3 times 1. Tinaan mo boses mo. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 7. 3 times 5 equals... Wait lang ulit. 3 times 5 ulit. Dapat sabay tayo. Okay. 3 times 1 equals 2. Ang hirap pala guys. Game. 3 times 1 equals 3. 3 2 equals 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 12. 3 times 5 equals 15. 3 times 6 equals 18. 3 times 9 3 times 7 equals... Ano ba yun, anak ko? Hindi ka kasi nakakikipag participate eh. Tawa ka ng tawa eh. Diba? Tumatawa naman. Nemin. Game. Ganyan. Paano maririnig? Ayoko na nga. Bye-bye guys. May part 3 lang. Joke lang. Okay. Huwag ka na tumawa. Okay. 3 times 1 equals 2. 3 times 2 equals 6. 3 times 3 equals...
equals 9. 3 times 4 equals 12. 3 times 5 equals 15. 3 times 6. 3 times 6 equals 18. 3 times 9 times 8. Ulit na tayo. Sabi mo 9, ako 5. 95. Dito ka nga tumawa. Okay. Baliktad to. Makikita ko yung sagot. Parang mo tingnan. 3 times 1 Equals 3. 3 times 2 equals 6. Ibaba mo muna yung pagtatawag. As mo. Hindi. 3 times 1 equals... Okay, nakatangon ako. Okay na. Gabi sa inyo lahat. Welcome po sa isang namang episode ng ating gabi-gabing talakayan. Okay na. Ayun na. Magpa-check agad ng attendance yung Limbo. Si Kabunyag-Urik Limbo, kasi Kabunyag Agnes Tawa kami ng tawa. Putong. Sabi ni Kabunyag Agnes Putong, yan, si attendance. Yun din si Kabunyag-Urik Putongista. Present daw siya. Salamat sa inyo mga Okay. Kabunyag. Dito na. Hindi ako makapagsalita. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 12. 3 times 5 equals 15. 3 times 6 equals 18. 3 times 7 equals 21. 3 times 严重破坏 81. 这样的 Kala ko 21. May numeral pa dito. 因此呢，国际社会 Yun na. 是怎样？ Bala ka nga dyan. Game. Ikaw nga dito. Matawa ko dun. Sana mali. 起了主动的， Game na. Game na. Game na. 这也 Tumatawa. Aray. Ang tagal mo, tawa ka ng tawa. Chinese kasi nakakabunyog, pero mayroong subtitle sa baba. 3 times 1 equals 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 4. Mga kababayan, Si ano muna ako. Ako muna, guys. Para walang tatawa-tawa. Ito, alisin ko na muna itong title ko. Talaga. Alakihin ko yung... Hi guys, this is my paa. Makikita niyo yung phrase na sinasabi niya. Okay? O, ito. CR lang ako. Hi guys. Ayan, mga kabunyog. Tingnan natin kasi nag-drag. Ayan. Ako Okay. mag-isa. 3 times Pwede na ba yan? 1. 3 times 1 Pwede na yung size na yan? 3 times 2 Hindi, equals... para mas malaki. 3 times 2 ito. 3 times 2 equals 6. 3 times Palitin natin yung 4. i-craft Ay, natin 3 para times mas 3 makita equals ninyo. 3 times 4 equals Ayan. 12. 3 times 5 equals 15. 3 times 6 equals 18. Okay. 3 times 7 equals 21. 3 times 8 equals 24. 3 times 9 equals 28. 2 times 1 equals 2. 2 times 2 equals... Okay? O yan, mga kabunyog. 2 times 2 equals 4. Nabasa na 2 ba times natin? O yan. 2 times 3 equals 2 times 3 equals 6. 2 times 4 equals 8. 2 times 5 equals 10. 2 times 6 Okay na daw, pwede na natin equals isa-isahin. Kasi makapatunayan ko talaga si lahat kasi numalingan. Nababasa na daw, sabi ni Pompeyo Jr. de los Santos. Okay? O ito mga kabunyog. Unang sabi niya, there are some countries, o yan. 2 times 7 equals 14. Sabi niya, 2 times 8 equals 16. sabi nitong 2 times 9 equals 18. foreign, defense minister ng China, So guys, nakabisado ko na. Yun lang. Bye-bye.